Ano ba kayo? 2, 4, 6. Go! Wait lang. 1, 2, 3. Mayaman na kami sa wife. Useful, di ba? Ay, parang ano, tawa kami. Kasi, okay na. Never endorser ng clean Pwede na. Alam mo, dapat yan ang ano ko. Isang dapat lavender. Eh, kaso, second period. Last na ba ako? Last na? Yes, kasi nga. 1, 2, 3. Go! Okay, pakipakayat lang. Tama-tama. Pwede na may wife na siya. Bakit na tayo nagkawagawa? Yes, pwede na nagkakat namin. Wala pa. Hindi mo nadali yung tenga. 1, 2, 3, go!